Okay, let's make a TikTok theme na cake topper. Punta tayo sa PICSART. Tapos click yung plus sign. Then I will use no background as my background. Then mag-add photo ako. Bale, eto, nag-download na ako kanina ng mga photo po sa Google. Ayan. Tapos i-insert ko na lang sila. Ayan. Ayan. So, adjust lang natin siya. Okay. Adjust lang. Tapos mag-insert ako ng TikTok na logo. Click mo na yung sticker, then search TikTok. Ayan. So, may mga lalabas na. Ayan, logo. Click mo lang yan. Then, insert. Tapos, ayan, ayos lang natin. Pwede natin siyang lagyan ng border. Ayan. Tapos save natin. Bago natin save, pwede natin siyang i-crop. Crop muna. Ayan. Then save. Okay. Tapos, para malagyan siya ng borderline, balik ulit tayo. Tapos, mag-pick tayo ng canvas. Any size will do. Okay, any size. Ayan. Tapos, click natin yung arrow sa taas. Edit image. Tapos, add na natin yung photo na nilagay natin. Ayan. And then, lagyan natin siya ng shadow. Yung shadow siya yung, mag-serve as our outline. Mag-serve siya as our outline. Okay. Adjust nyo lang siya. Ayan. So, okay na siya. So, pwede natin siyang i-save. Save and save. Okay? Done.